Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rod ti surat ti pagkasalitaan ni Roselia nga napuluan. Hold up! Dear Manong Nemi, weekend manen Manong Nemi, ket kas iti day pagagangay kada kami. Iti patpatag ko launay nga lalaki nga my one and only, my first love and last love, nga ni Delio. Imay nakmanen tinagas dito opisina, Manong Nemi, wahin basta biyernes ang ko itugot di kotsek, ta umay nakalaen tapno makilugan ak iti kotsen. Hindi makalugan ako, Manong Nemi, inawid nak, sana inagkan ni kiti lips ko. I miss you, sweetheart. Kaano lang din na Odi? I miss you too, siyempre. Kat kasi ti dati, Manong Nemi, ti dati nga restaurant nga papanami. Mas tawag. Tanangin ko ng order iti champagne. Basta order ka ti champagne, amok na sa dinumanin sumaron na papananta. Di mo kayat? Aman, nagkadkadang ka ka din. Sadya ito nga pagsalitaan dan. Noon doon ka, ano nga talaga ti kalisata. Kahit kung nga kasawa ta. Kaya kasawa ta kaya saan? Maramit tamit. Noon yaman ti kaya ta nga ramiden. Awang kas ti kasar. Kaya madaan iti balay. Bukot nga balay. Kaya nagplano. Para ka nagidagbaling nga anak ta. Yeah, sudatan ti champagne. Okay? Itaugak ti baso and then toss. Naging masasumret. Yeah. Kas kayo mas mo, Roselia. Dahil ka manin. Kapertil ko ita, delikado. Di mo yat. Barbaring no, into nagkasartan kat daw may sawa no talobo na ng tisikong mo. Di okay na. After 3 months, kalbasan ti kalay sata, ipasagin mo tinaw ng anak ta. Nagmayat, di ba? When, Delio, nakamay-mayat. Nagmayat taga-napaap. Nagmayat tag-plano. Kanintun ka ano, nga maisayang kat, wano ma-implementar deta nga plano kinarapap. Mangrugin ton kaldawan yung dekalisata. San dito na matungpal de kinarapap ta. Mangbukel, iti may sa naragsak na ornos, natalinaay nga pamilya. Si kakensyak kay nagditalong anak. Sigurado ka nga talo. Iti iyo patando. No, basitin ni talo. Let's drink again.
Manong nemi dadari mi maibus ti champagne. Idi umayan da kinoder mi nga kanin mi. Dinner. Inimas mi tinangan, kalpasan data, manong nemi sa biglang liko. Ito nagtimay sa kwarto, itimay sa nga hotel, kas idi dati manong. Kas lakam lagpadpada nga mailiwan, numampay twice a week. Uno, twice a month, manong nemi, ngayon kam aramidan, tiag kanaig. Wen, nga iti dayta gunda ko ay manong nemi ket kafertil ko. Sa anak pat nga tumtumar. Tanong mabalingkat kahit kumatentag sikog, tapos dari kasta kat sigurado. Ngayon kam planuan ti panagkalaysan. Nagbaris rosas dayta nga rabii, iti unos ti talong nga oras. Anasadsed, anapno ka na iti asog ka na rin dayta nga silad. Kasla ti pulos, lumukay ti irot ti arakop ti tunggal maysa. Kasla saan pulos nga agbaaw dagiti bara ti agek aprus. Uwen manong, awanin ti sa pulag pa itinagsak ko, no da kami iti agkanaig. Awanin ti sa pulag pa itinagsak ko manong nemi, no kasta nga pagustuhan mitirik namin. Kalpasan, dayta manong nemi sakbay nga rimwar kami, iti hotel. The other Sunday, bali second Sunday next month, umay kamton mga sasawa. Ipakamton ka rin parents mo. Sige. Manong natawan nga, agtrabaho ta. Adan relasyon ta, idadata di fourth year college. Kalpasan na, naggraduar ta, nagtrabaho ta, almost 3 years. Deli pa, bali, 4 years tan. 4 years in relasyon na. Napautan na ita. Nga panakamamu ti tunggal man sa kanata. Kat kabayatan na ta kapanawen. Awan, apulos ti malaet nga third party. Naman pa yato kita kursunata kan na kababay. And no way. Siksikalaing Rosalia. Uri siyak met delyo. Awanit sa balipay. Kasi kang kanahin ko pagbaga, you're my first and last love. Kasla awan ti dakas ang mapasamak iti basangwanan nga aldaw mano. Jak pulos ni namnama. Sagbay manon nemi ti may kadua nga Domingo karidi nga bulan. Inawis na. Nga dita ko mga Domingo karisot yumayad na panangas asawa. Panangas asawa. Inawis na manong nemi. Ididenta nga umuna nga Domingo ti bulan. 1 week before nga umayad na mga asawa. Pamananda? Kahit ko paspasya ta. Alas 3. Dagasang nga tabalayo. Ito mo nag-shopping. Yung may nagdinagas, manong nemi dito balay. Bakadadag siyempre kada papakin ni mama. Kalpasan na, napagawiti mall, nag-shopping. Uri kumaawan pa lang ti kahit kumagatangin. Ngayon na kurso natak, kumatangan. Kastawat kang kuana. Nagmerienda kami manong nemi. Bimalon kami pa, di mabalimi nga kartuman. Kabayatan nga rimor kami, pimano kami timul, kat napang kami ti may nga parke. Dito'y manon nemi, nga nasipngatan kami. Tayo di makadanon kami dito parke, manon nemi, adan, nakasindin di kiti silaw. Nabang kami ti may nga bench, nga nagtugaw, medyo ada iti lingad, manon nemi. Kinitaktag lawlaw, adun di kiti parehas, manon nemi. Nga agde-date, nga kaskada kami met, nga damat korkorot umin me, si Cheryas kakang kanin. Kabayatan nga nagsasarita kami,
Nagabay kam nga nagtugaw, at darigid kong daway nga irakos ko ti imak, tidakyag ko iti bagina, nga agsanggirak manong nemi, iti barukong na, kaslakam na teenagers man. No may manotawin mo yun. Pas pagpada kam nga 25 years old min. Kalkalingan na, titawan nga pa nagkalay sa sakari. May sagana nga nalaing. Anang nemi, idi adda lumabas nga glaw ko ti. Mani! Mani! Nagluko na taglaw ko ti mani. Anang popcorn! Popcorn! Wala nakamamit. Gumatang naman. Manong nemi ruar ko ti handbag ko na yung wallet ko. Nangalak ito yung 20 pesos man nga money, boy. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Gasawa kayo, ma'am? Haampay. Pamplan naman ka salmi. Hagbagay kayo. Na kayo ito nagkatuluyan. Ama. Kasi laki lamang madto, Aman, sir. Aman, ma'am. Na kayo ito nagkatuluyan. Iso na lang ta. Sus, delikado. Ano nga delikado? Delikado, ma'am. So, gananad kayo. Takay ito nagkatuluyan, no talaga nga takay ito nagkatuluyan. Nga madan tudumtang nga nadagsan nga problema yun. Talabag baga natin, ubing. Alam mo, tinadan ta ang pumanaw kan. Kinuna ni Delio, manunimi ta masuron. Pimanawin. Madama mo karkarot uman manunimi ti mani, nga ginatang ko. Hanggang insubli manunimi ti pitaka kuno wallet ko iti shoulder bag ko. Igamak kabayatan nga mga kami ti mani. Luko na dyan ubi nga. Abay met sweetheart. Abay kasi ti kunana. Agbagay ta kano. Sigurado kano nga sikakin siya. Ngem delikado. Amang ano saan nga matuloy. So nga gananat kayo kunana. Susapo. Hurak lang si Dokar. Kas ka na di lalaki, sweetheart. Anya kamat kalanag mo. Mamatpati kamat ka na dyan nga obing. Sige. Kasi ka hanggang mabuteng. Awan ti kabuteng ko. No adak. Iti danam. Iti silong mo, sweetheart. Iti pagamuha manong nemi tanakik tutak laingin. Iti adda. Nagtinak manong nemi itilikodan mi nga nagkuna. Hold up! Manong nemi, tinalyaw ko. Kada tilikod mi. Ay! Orek lama pang ikis ko. Hangin linapdak ti ikis ko. Agsipod ta. Nakaabungot iti nangisit. Nakasladasaran na. Kaslalangan ti sairo. Demonyo. Satanas. Wallet. Pita ka. Natagig ka, ma'am. Itad mo. Uy, samong itad. Samong alan. Hampay na nalpas manong name ni Delio ti kayat ng ibaga iti makita. Nga tiputan ti paldog ng igaman ti holdapper kit intok-tok na iti ulo ni Delio. Kat nangig ko ti panagasog na ako na Kagadan ti panangalan manong name iti holdapper ti igamak nga wallet wano pitaka. Kalpasan nat kat nagtarayan. Kat inarayat ko manong nemi ni Delio. Delio! Sweetheart! Delio! Diyos ko! Napukol na ti buot na. Agdardaran ti ulo na. Help! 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 Adumaten manong nemi de kiti marayat. Kaya siyempre, awamat ti mabalingkod na kinikwa. Tiyak masarakan iti tulbak, manong nemi ti kotse, kan adayo tinakay parkingan ti kotse mi. Ang ka manong nemi nga dan sa balingan ng iluganan da, dua, tinang bagkat ken kuwana, ng ilang ilugan iti kotse. Misis, sumunod ka. Taitara ti hospital, ti asawam. Ti andam, umuta pa yan at asawa kon man. Nastaon iti panagdandanag ko, panagsangsangit ko, kabayatan ngagturong kami ti ospital. Idadda kami ti ospital, manunemi da gusda, ngayon sabat ti stretcher, inlongan dan,
iti nobyok nga ni Delio manunemi kinisarekdan iti emergency room. Adakmat nga guluray manunemi iti labas iti emergency room nga agsangsangit manong. Oh, Diyos ko. Ilinto taday masadek kanya. Misis, Miss Pailang, Sir, anat napasama ka na dyan, kinuyog mong sa Recruit Hospital. Inistoryak kang kuha naman ang name. Na-hold up? When, sir? Tarami na misis, miss, tumawag ka ti polis. Tapno ti kas takad may report. Awan ka ti dimting nga polis, iti nakapasama kan ti insidente? Awan, sir. Awan. Mabali siguro nga busy di ti polis. Tumawag ka ti police headquarters. Bagam tinapasama. Tapno may report mo nga dagos. Kano ang tapay lagundaway da mabalin nga. Sa pulan da itireta nga lugar, no? Sa dinutayan di ay hold upper. Tiyak bakit mas susurutin ti. Araramidek. Umuna pa gamang tumawag sa Jabalay tapno sa ang madanagan da papakin ni mama. Kalbasan ni miss, tumawag kayo ti police headquarters. Imo nang tinawagag da papakin ni mama manunemi kat madandanagan daw. Kat kunada kanya kakararag kawing sabi ko ma. Hanga na ka na tinapasamak kini Delio. Ano tintuktok na? Putan ti paltog, papa. Nakita ka nagdara. Alala, urayam ka ron. No, anak ko natutoktor. Tapno mamam no ti resultan. Ganda kal ti pamatik saan nang ipatay deta. Saan ipatay? Basilag na dyan donor na siguro. Si Maruno manunaming inawagak ti police headquarters. In-report ko tinapasama. Madamdama pa'y manunemi rimuharin ti doktor. Doktor, siga ka dito asawa ni pasyente. Piyanse kaso na, doktor. Pagtultulagan mo pala ti kalay sa amin. Kumusta ni Delio? Doktor, si Bibiag, ti boyfriend mo. Sinalayang tao. Tanya, doktor. Dinamo ti magbagana. Kasla awan iso na ti umno nga panunod. Na kulog ti utek na imawan ti magdanaga miss. Awan ti sugat iti uneg posible pakaitipunan ti dara iti utek. Ngayon nagkulog napiksati panakaipang or ti putan ti paltog iti ulo na. Siguro iti kunam. Uwin, doktor. Si Bibiag iso na. Nakalasat ang kipatay. Kaya lang, under observation. Noon at mapaspasama kinukuha. Mabaling ko ka din panitayan, ha? Doktor, i-transfer din iti may isang room. Masapol nga. I-private mo iso na, miss. Tapno, ma-observan ka na laing. I-private room. Sa mo itipon ka nagiti at akaduwa ng pasyente. Alawan, doktor. Para iti magsaya atan ti boyfriend ko. Aramidan niyo ti amin. Kada ore nakasagana ka manggastos ti ore manon magastos. Kalbasan deta manon nemi sakbay nga ni transfer da ni Delio iti private room. Dimteng may isang pulis. Duwada gayam. Nga may sa tinagasalita kanya. Sigat nang kuyog iti biktima ti hold up. Dahil iti report nga dimanon ka na kami. Awon, sir. Siya ti timawag. Siya ni Roselia, boyfriend ko ni Delio. Ti biktima. Kasi ano tinapasamak? Huwag siya ni Sargento Saldi. Maragsa ka na makamamuking kasaran to. Kinunak manong name kat inawat ko titakulap na. Tilokot to yung pulisan. Napagkatiba nagkita na kanya.
playboy nga pulis dito ya. Naku, tinakim ko. Mabaling ka ding ilawlawag mo noon yung napasamak ka Roselia. Mabaling awagan ka na tinagan mo. Roselia, nabinastagan mo kas kabintas mo. Bulero ka mat nga pulis. No, ibagbagal na siya no. Ang boyfriend mo rin dyan, biktima ti hold up. Inlawlawag ko king kuhanan no kasano tinapasamak mano. Sir, masansan ka di nga da hold up, iti rin dyan nga lugar, iti dyan nga parke. Sigun iti record na kita nabayagin nga awan, itambat manen. Saan yung kadi nga natilot, iti hold upper, mo nagul hold up, kadi iti kalabas, sir. Natilumi, ngayam sa angin suamin. Magustad na kami, kasta nga, natay apag silaw, dagiti pa, silaw iti plaza, iti parke. Kargad na kami, kasi nga oras. Ada kami, man, kadi nga oras, sakit medyo, paisi-isi kampay lang, agsipod ta, hanggat pa nakaschedule at ipanagpatrolya rin kita patpatrol. Yan ba yan? Tapos sa minto nga rana entikas nga oras. Tapos na matilimin ti hold upper. Hanggang bali Miss Roselia. Tapos sa awan sa amat titakas na napasama kiti boyfriend mo. Segundo ni doktor, under observation, si Bibian. Dajay pa nakaipang-urti putanti paltog di ulo na di. Kaslasanggan nung stable pa lang tirik na na. Sa bagay, alis to lang na ito. Ang wagayang, babaling ko maalat yung cellphone number mo. Tapnoan niya. No, danto development ti pa nag-ibestigar mi, di tawagan nga ito, tapno, i-report ko ti amin. Kaya tapno makumusta ka natin. Apay, di mo ka di ma-attend? Sige. Ito ko kayong contact number ko. Iti bagadan manong naming ang balingkon ti sumrek iti siled nga ayan ni Delio. Dimteng beten manong nami ni mamang na ti sutimay. Kalpasan nga intawag ko manong nami nga awan pakadanagan da ta nakalasa ti isuna lang ti under observation. Duha kami manong nami. Tinakabantay. Iti inana. Nga dati nurse amang bambantay mat kang kuhana. Nurse, adda kami. Mambali mo panawanin tanda kami bantay kang kuhana. Ang aman niya ti, no-observaran nyo? Ito niya kami dito si Ring. And after 5 minutes siguro, nga nayaka rin dito nakaturog. Oray nila makaring. Kanito na makaring, medyo mga sagana kayo basit iti pamatpad na. Mabisit siguro. No tiyo kaya ti supply ti hospital nga taraon na. Mabaling mga alakay ti gumatang kayo ti paraking kuhana. Sige. Mama, ko naman langin. Siya akong ti mapang gumatang tapag sunto no makariing. Kenoris siya. Ang bisinak matin. Kinunak manong nami tahangkam nga rod nga nag-dinner. Nagsasaramsam ka lang kinidelyo. Idak subliak manong nami kaslamatan tanakan ti inana. Apay ma'am. Nakaringit ayin. Nga mangalin na sakit ti ulo na. Pero mi kasla bumtakano ti ulo na. Yung ti pakastawak iha. Sanak nga mamo. Anya? Inawagan nyo ka din, doktor? Inawagan. Yung bis ka, no? At sa balik ka ng pasyente na. Rosalia, sige ba may natin baka mukhang ko na? Siya ito sumublat nito ng bigat. Nukas pagarigan tagpangot peso ni dito. Sige, mama.
Ako magtanagan nyo. Ore tayong pakamukan kanagin ng parents ko nga bantayak ni Delio. Nagpaituludak manong name ti pagsukatak. Taore ta dabukod nga CR o bathroom ti si kwarto ngayan mi manong. Idudum tengen ti arwatak kanda doon pa yung bilin ko. Nagdigusak manong nga nagsukat. Iri ta nakiktutak ta nakariingan manong name ni Delio. Ngagwalwala. Delio, agtal na ka, Delio. Delio, meron na napat gusto nga rabi. Delio, nagsardeng manong nemi. Ngam sasarapain na manong nemi ti ulo na. Delio, abay ka sa panagkitang kanyak. Sino ka? Saan gagang awa kasta? Sino ka? Kaya sa dinuten ko. Ada ka dito ospital. Hospital? Na ospital ang kapat sakit ti ulog. Nagsakit. Anay. Sakit. Anay. Katay, bakti doktor. Mabiglaing. Agtutor ka, bakti doktor. Ibang iti doktor manunemi adda in-injection na. Pinakatan na manunemi in-injectionan na. Doktor na ta. Pagpakalma ti utot. Nautot ti sugat na. Nautot ti ulo na. Nga mapingasan na kama mo, doktor. Nadangar ti ko nakin ka. Itay damo na ti makapuot. Damdamagan na no sa dinno. Itayan na. Hospital ko namin. Damdamagan na noon ya't napasamak kang kwa na. Dakam ti nagsalutsod. Noon niya kami ti malagip na napasamak. Sana malagip. Doktor, nakaturo ka rin manin? One. Kaya doon nag-reing doktor. Kasi ito, kanuman interaction na. Para sa anin. Nangin natin pakat ko injection. Yung samot nga rin mabaling kakalayon nga, may pakatan kasi dyan injection. Ma-immune. Ma-addict. Sa pulin na to. Iso nga, dito yung reseta nga agas, kinatang yun. Uwan, doktor. Kinataman. Dagiti, doktor. Naukas pa ka rin katang subliti po na kadagwala manin. Dito nga agas, ha? Patumaran. Ano na ito, doktor? Pain reliever. Nalaklakabasid. Ngayon data injection. Sige, doktor. Ken mag-ring, kadagtal ng lakin din, pakanan. Gabot saan nga makaanan ti dextrose na awang papigsak yung kwan. Sige, doktor. Anong usap? Tagagangin nga kasto ti klase ti pasyente. Numakulog ti utek. Ti pagyamanan tayo kat awan donor iti uneg. Nga mapangkumatidara iti utek na. Tanong kastat mapasamak, talaga nga takil ng operasyon kanangina. Napigsa ti panakaipang-or ti putan ti paldog iti ulo na. Huwag nga doktor, ti parami nga nangig ko. Adda ka mismo ti amay na. Sige, Roselia, panawag ka pa lang. Ananusam ti boyfriend mo? Siguro, agmamalim na bigat. Sa intong sumaran ng bigat, mabalin mo ito ni Ruar, no? As pagarigan. Idag sublin, adi makariing manunaming kasyamat manin. Nagsakit. Delio, nagsakit. Nagsakit. Nagsakit ulo. Nagsakit. Mabit lang. Datoy. Tumar ka.
Ag tumaram dito tapos sa nga sakit. Sige. Sa iminom. Uray bang agsamay. Tapos saan nga sakit? Ti ulom. Sakit lata. Sakit lata. Uray mga agsamay ti agas. Sakit. Yung saan mo na yan? Apay kami natak dito eh. Napasama ka niya. Kaya sino ka? Di na kadiga talaga malagip. Kan malasin. Sa nutsutik ko mapailang rod. No, mamukha ko ma. Diyos ko. Siya ni Roselia. Girlfriend mo. Si Kamit ni Delio. Girlfriend ka? Girlfriend ka? When? Almost 5 years yan. Palang-palanguntan ni Kalay Sata para kumain to no next month. Into no may kumanga Domingo. Umay ka mga asawa. Dapat nagtulagan ta. Di mo ka talaga malagip, Delio? No. Istorya kang gat na pasamak. Ha? Tabarbaring no, malagip mo. Barbaring ang Kristo di panunot mo. Inistorya kang kuha naman nemi nga kami iti parke. Agtutugaw nga gababay, nga damay sa nga ubing aglaklako ti mani, nga reyta nga ubing kat imbaga na nga bagay kami, nga imbaga na nga delikado. Ado kanu di kiti dakas ang mapasamak kada kami, nga kaslasaan matuloy nga dakamto nagkatuluyan. So nagsagana kayo kunana. Awan pa 15 minutes, 10 minutes la siguro. Kalpasan na dyan ubing aglako ti mani. Iliad na mga bagay ti hold up. Hold up? When? Ititaliyawag ti hold upper. Kasla nakasara. Nakabungot ti nangisit. Nga nakabutbuteng tilangana. Ha? Nakabutbuteng tilangana? Hold upper? Nakabutbuteng tilangana? Yung sa kagbuteng. Aging ka nga. Kasla kahit mo kumati lumaban nga sumatin nga panang ituktok na ti putan ti paltog na iti ulom. Hold upper. Nakabungot ti nangisit. Kasla sa taras ti langana. When? Malagip mon? Malagip mon? Tsaka mo. Amo mo nga siya, girlfriend mo? Amo ka tigang Delio tinagan mo? Tsaka mo. Diyos ko. Rabi imat nga roden. Tumbigat. Umay na kang tumanang kita ni doktor. Delio, amo ka mabisig ka. Ingat hangan kita kanin. Paborito mo nito eh. Subuan ka ha? Saan ko lang basta sinubuan, pati siyak nanganmatan manong nemi ta mabisina. Why manong nemi? Nagtalnamat lang iso na babaeng timpa tumaro ko. Adot na kan naman no, pinainom ko. Di ka ka di makaisbo? Han, edi kita man. Ada kayong pag-isbuan nan. Ato pa'y kayong tanggian nan. Maturog ka nga rin ha. Dito yak lain. Nagkakaidatan. Ada mapaspasamak nga tata. Yung na iti kwatrem. Iso dito yak nga gida. No kayat mo, may ka makikada ka niya. Hagam sa mo pala kabaylan. Naikapat pa lang nagdiswero. Girlfriend ka nga talaga? Kawan. Anot lang nga, gwapo ang?
Kaya buha po ka, kahit mo magsarming ka. Hanin, tsaka yan. Maturog tayo ano din. Tumbigat man ang nagsarita ta, ha? Imasang tumaturog. Good night, sweetheart. Ah, binisito na. Sweetheart ko ng panya. Kapo nga rin tag sweetheart tag. Nubyo ta. Sige. Maturog ka na, stak matin. Ha? Katni? Review na yan. Kahit ko na yung timaturog. Kabigatan na manong nemi kasla sumalsal kasla po yung pintas met manong nemi di kasasad. So nga nang tayak pa nakita ni Misa. Kasla nakagrumbro pag nitlat ta. Kasla nakadagdag di problema na. Hindi umay ti doktor. Doktor, mabalin nga i-release. Depende nun. Kondisyon tirik na. Basta lagi di maagasan manin. Ita, ti sugat ti ulo na. Iso na lang ta masapol nga binigat nga masukatan ti panakaagas ti sugat ti ulo na. Ana, miss, dito yung pa lang, wala nga manay-nayunan na may nanayunan ti bilyo. Dito mo pa lang, doktor. Aging ka di may baganti sugat na. Aging ka nga sa aling nga naskan pa nga maagasan. Uri makalawas kami, doktor. O, sige. Bahala kayo. Alam mo yun, okay na so na. Tilang diferensya that temporary amnesia. Temporary amnesia? Unayo, doktor. Dati tawag ti sakit na. Hana malagip ti kinasesyon na. Hana ka amam mo. Numan pa'y girlfriend na ka. Hana amam mo. Numan pa'y naganak kang kuha na. Sige, doktor. Dada tabang kung kuna nga temporary amnesia. So, ananusam lang. No, dala kita'y madi nga ibagbagana, madi nga raramidan na, madi nga anos lang. Kasi ano nga mapasubli, doktor? Ti, nga pa nakalagip na ti kinasya sinuna. Kasi ano ti kinapangot na? Depende mo lang yung kuha na. Iso ka teramidem, nung kasasaritam, ipalagip mo di kiti banag pasamak nga nakalalagip kang kuha na. Kasi kumatian niya, doktor. Kasi kumati relasyon niyo. Noon niya di kiti papapanan nyo nga naragsak kayo. Ganun. No iraman mo ti panag-sex yun sige. Miss, nasamo pala kahit ni Ruar ti pasyente, dalatakin ka. Yung masapul man lang ha. Nga agpasublat ka karigda do mga magbanda keng kuha na. Tapos no masarong karamat ti pamilyam. No manen angalen na ti sakit ti ulo na manon nemi pagtumarek tumatmanen. Kasta matibiling ko kinimamang na kintikabsat na at sumublat kanyak. Nagbakasyonak manon nemi ti opisina ti makalawas. Kasta siyempre nga saan nga nakastrek ni Delio ti opisina da agsipod nga rota da isuna ti ospital. Nasayatin di ka sa saad naman. Ano nga ka nakaswero. Okay. Nadyalain. Di na mong ibaga, no asino isuna. Di na anak ka mga malasin. Awan ti amamuna ka na kami manong. Ay nga, iti may sa nga rabii, manong nemi, imbaga nga irorminto ni ti kabigatan na. To akamulatan, di kiti naganak yung kuha na kabsat ng mga anos. Iti pananguray na, ti panakalagip na, ti kinasya sinwa. Ti panakapukaw, ti kungkunada nga temporary amnesia.
Nakaturog man nung. Ororayek ti panakariing na tasampay nga nangan. Idi alaek man nung nemi. Ti shoulder bag ko. Inruar ko man nung nemi ti pitakak. Tadaalak iti unig. Idi rukloktak ti pitakak man nung nemi. Napatalyawak kinidelyo. Siririin. Sweetheart, nakaring ka kaya man. Hanggang pinangan. Bumangat man ka. Bimangon manong. Idi sublik ko man manong nemi, tipitakak, iti shoulder bag ko, iti pagamom tinakigtutak. Hold up! Dalyo? Ano? Mututapitakam. Inagaw na. Dalyo, hanggang hold upper. Boyfriend ka. Naala kong dipitakam. Ditakan. Oy! Subli ka! Dalyo! Dalyo! Subli ka! Dalyo! Kinamat ko manong nemi imbagak nga sabatin da, igawid da. Ang mabuting mat manong nemi, di kiti makasabat na. Siyempre, pinokawak na kiti gwardya ti ospital. Guard! Guard! Ti boyfriend ko! Ti pasyente! Aglibas! Tilawan nyo! Isadaan nyo! Nga mulang mat na kiti sikyo manong nemi, tawa mat agkuti, awan mat ti makita ka magsabat kiti boyfriend ko. Tapno tenglenda ko nga gaya manong anta commotion iti bagay na tilaod nga napanandig iti sikyo. Diyos ko, nakadayon. Nakadayon. Madaman no kakbat na namang kamkamat kang kuana. Di kiti tricycle driver manong nemi nga gurori ti pasahero da. Ay! Igawid juman! Igawid juman! Igawid juman! Nakangangahan na ba't lata? Sino ka na dyan? Hold up, na-hold up ka? Boyfriend ko, pasyente! Kamatin nyo! Anong nemi kaslasaan nga masaktan ti panagtartaray ni Delio, lumampay saka-saka. Nakaarwat-arwaten ti pasyente ti ospital manong. Awanin. Nabannog ako nga mintuloy ko pa lang manong nemi, iti nang sawar kang kuana, iti makainanaak. Nalipatag jak mat nga rin itong ko ti cellphone ko. Manong nemi, tumawag ako ma, iti saan naman kahit ko tawagan. Napanak manong nemi, nagsubliak mo lang iti hospital, iti room. Kaya sinapol ko ti cellphone ko, in-dial ko manong nemi, number ni papa. Inistoryak tinapasamak. Kinontak ko pa yung iti parents na manong imbagak tinapasamak. Iti police headquarters manong nemi, timawag ka. Dinamag ko noon da ni Sargento Saldi. Iso ka din ba sapul mo, miss? Kuha ngamin, iso ngamin madamang yung mga igam ti kaso. Ay ba am ta konta kami, tayo bong mi di hospital. Gabatawan matfen manong nemi ni Delio. Pinanawa kong ti room. Impact ning ti kiri kamit. Ibayan manong nemi ti katulong da. Ison tinangalan kiti nasken nga iawid na. Nai-release nga di na oras manong nemi ti boyfriend ko. Iti dahiti nga rabi. Idudumteng ni Sargento Saldi. Hello, Rosmelia. Sir? Saldi ko namalatan. Yan daki nakasibil anak. Ngam naka-duty Kas makidam. Madala tapaltog ko. Ganada malat siyapak. Dakal na problema ma. Uwang narod. Umay ka. Iti sadyay. Pamaranta agmerienda, agkape, kabayatan nga sa salita. Umay ka. Kinunahan naman nung name yung kibinan at matanti kaya na. Mabiglang saragando. Hanak kong kibinan na kasta.
Gagangay, I'm a gentleman. You're a lady. Gagangay lang nga, atibayan ka, ikir ka. Kasta ake. Kibinin ka, akbayan ka, tapos na kasta kita. Saka man ano. Adadakman ka man ano, adadakman ka pagkad, no kibinin na. Magnaka lang, sumurutak lang. Sumuruno, kuyog ta, sumuruno ak. O sige. Sabi ko mga rotasan kami taklob. Loko na ito nga pulis ha. Kasi ka dito, ugari na, aramid na. Susapo. Idanda kami manunimi iti restaurant nag-order iti kape. Kape, gatas. O any soup na mabali mo kalduan. Kapilatan. Sige. Kape mat kanya. Ano kami tinapasamak? Imbagak tinapasamak manunimi nga pagamamlata, hold up, kunana kanya. Ano ang sitwasyon ni hold upin na kami, ti hold upin iti plaza. Kasi na sitwasyon, sarento. Inalak ti pitakak, iti shoulder bag ko, tada inalak. Hindi makita nga nakariing ti boyfriend ko. Nga saktikit kitain na. Nagiging idisublik ko man, hold up ko na naman ang kanya. Kahit mo sawan, Roselia, naala na just wallet mo. Naala na. Ngayon no, rumarak saan nga amin kakwartak, di pang ko iti wallet ko, ti pitaka. At amala kwartak, nga naka-save iti shoulder bag ko. Lagib ko na. Kung iti doktor nga temporary amnesia, nga no kasta nga asugin na ti nasakit nga ulo na kat. Kaslanda pa'y buting na. Nakita na katitilang at hold upper? Tinang hold up? Kada kayo? Tinang pang-or ti ulo na? Nakita na siyempre. Nantilang at hold upper. Nakabungot tinang isit. Nga nakabut-buteng ang tilangan na. Hold upper lang aro din, nakabut-buteng ba tilangan na. Kasla nagtagisara. Nga kasla kabut-buteng ni Delio nga boyfriend ko. Nga mapingor nga nagbaling hold upper, ti boyfriend mo na hold up, o nung biktima di ba naka-hold up. Tsaka mawanan. Sargento, sapulin niyo ko ibagam ko makanagid na ka-duty ng polis. Sawaran na ko matiasidag ti ospital. Hampay nakadayo na jay. Baka dalad siya ngaglilingid. Kung takam sa di balay da. Baka da sa jayin. Kasano ko mga muna ang kawid kad di na mo siya sino isuna. Sawaran di ko makanagid ti balbalay nga asidag ti ospital. Ti lugar nga ti marayan na. Sige, ilipas tang rutin ng kape. Madi po dito ay kawit kan. Kabilitan nga kawit akon. Dalugan mo. Itulot ka. Saanin? Commute ang lata. Itulot ka. Saan nga mabaling nga mamabayaan? Adadaki sa mapasamak yan ka. Kasta lang aro din tinapasamak ti boyfriend mo. Kalpasan na kita. Awan pa ti mangikiri kayan ka. Awan ti mangitulot kayan ka. Ada ka di sa baling harandam kanyak sa rento? Napintas ka, Roselia. Nagkasat yung boyfriend mo. Kaya daw dawat mo ha. Ngawang kumatidaka sa mapasamak kang kuwana. Kaputa din naman amo turturungan na. Baka tiladadad si muksuksukan na. Amang nunat nag-iti kanal. Amang nunat nag-iti ng atong adiras. Amang no si muksuksuk at kinagati ulag. Amang no makasarang ka rin kita drug addict at pagrangasan da nga papatayan. Lah, sko. Pwede kita ti pagbagam sa hanto. Baka lang.
Ala panunutem. Tay tao nga dinaamo na siya sino. O, amo na nga titurturungan na. Iso nga ko nagsarhento ka sa pulan nyo kuma. Okay nga nun. Ang kung kadkad pahay, itulod ka di balayo. Kalpasan na, agtigna ito na kita kakaduwak. Kanda kami. Tsak ito timang idoon ti panakasapol kang kuhana. Agyaman nagsarhento. Inta nga rodin. Ngam nagpatnag nga awan tinapindas nga damag manunemi nagmalmalem nga awan tinapindas nga damag. Kat gabutan alpasan di bakasyon ko manunemi kapilitan nga nagsubliak iti bisina. Oh, nagsublikan. Nalpasan tinala ka bakasyon ko, Seni. So adakon ditoy. Kat musta mo tinitelyo? At large pa laing. Abang mo ko ng at large. Kat sa pulang nga rodo kiti pulis. Kat pasyente iso na. Saan nga pasyente? Pinagbalid na kiti pulis nga hold up iso na. Hinold up na nga ro. Hinold up na ka te. Boyfriend mo. Nga biktima ti pa naka-hold up. Nga dati ospital. Nga nga ro. Apikas jay. Di ba temporary amnesia? Nga mapay nagbaling hold upper. Di ba imbaga mga asla kabutbuteng na jay. Asla malaglagip na ti kinabuteng. Nga nakabutbuteng tilangan ti nang hold up kada kayo. Uwin. Nga mapay nga nagbaling nga hold upper. Nga si kaping girlfriend na tinhold up na. Nga mga mat na intultuloy na hold up. Tapos siyempre, dinamot pagawidan na. Tadi na amamot bagbagi na. Bagatap no lang at igatan at kanin na kat ag-hold up. Oh, nga ta? Diyan ka mo. Abi ka sa nga masapulan na kiti polis. Huwag na ron. Inukas ka sa nulaing. Mangupak. Ti detective. Mabaybayadan ta. I-concentrate at magsapul kang kuhana. Kaya mo daw tilangana. Kadikak ito at ladawan na. Una mo baka kasya pala arwatin na. Arwatin ti pasyente ti ospital. Di pa nga ta nagsuksukan. Ala, baka nagbalinan nga. Nagbalinan niya. Nga grasang kalyang grasang kalye. Baka nakangis-ngis tilanganan nga kadungdungrit. Nga agtaray-tarayan ta kalsada. Kat no daw ko man makita ta kasta. Tiliwan da. Sa dadugosan kat siyempre malasin na doon sa daya ni Delio. Nagbalid na ito nga nalagsan nga problema manunemi. Sa anak mo na nga makapangpangan, jak makaturturog, manunemi magpampanunod. Sa dinuitan ti ayan ni Delio, ani itan ti kasasaad na, apay nga ging kakarigito, aumat langin, ipakaamo ni Sargento Saldi, no nasarakan dan, so na uno saan. Anong name, tsaka mo't aramidek. Tsaka mo nga talaga. Kaya di may isang Domingo, manunemi, malam na panak na kibisa. And after the mass, manunemi, malakip ko. Wapanak mang kidi. Iti plaza. Sadyay. Baka no ata sadyan eh. Baka da sadya manong. Hangata. Manong nimi nagsilawan nakasindin di kiti silaw iti plaza. Sinapol ko nga napanak iti Benz nga nagtugaw ang miidi kini Delio idi na hold up. Idi na hold up kami. Dito ay ka nagtugaw ano nemi ngayon warwaras ko iti panagkita. Adamad lata di pa sa parehas manong nemi ang tutugaw nagde-date. Siyempre, asla siya klayang tagmemesa.
Nga sila ururahik manon nemi nga adda umasidig kanyak tapno saan nagbay mesa. What? Irilog tak ti bangko manon nemi tapno ti kasta kadalaik ti walid ko. Tano gumatangak man. Ti adda sarsaram samak tapno ni kasta kita adda ubrak najakla na kanganga o pulos to ubrak ko na. Tano da makitak manon nemi aglako ti chicharon o mani, popcorn o mani. Kada na kasagana nga insigida nga pagbayad ko kun. Naalakon manong nemi ti 20 pesos. Idi sublik ko manong nemi ti wallet ko iti hand shoulder bag ko. Nakiktotak. Hold up! Oh, ito talyawag manong abungot tinangisit. Saan mat ganit nang hold up kada kami idi? No, tikat, kasla kabagbagin ni Delio? Matutawalat mo? Ha? Sika, Delio? Apay hold upan siyak ni Rosaline. Mutoy ko na, mutoy. Di maalan naman ng nemi kas taonay titarainan. Ha, help! Kamatin nyo! Hold upper! Ng boyfriend ko na dyan! Kamatin nyo! Hanyo ang tangaran! Tinawagak ni Sargento manon nemi. Imbagak tinapasama. Agkatawa. Ang nakadinaskan nga nakatawa ang Sargento? Nagbalinggay mo ng hold up at boyfriend mo. Hanat lang na. Nakaabungot tinangisit. Ngam saan ka kasi tilang na, hindi nang hold up ka na kami. Kasi ano nga pa nakalasim mo? Jay, bagi na. Jay, timat na. Lukas ta, iso tayo dyan ni Delio. Hain, at dalaang iti asadag ni Delio, Sargento. Sapulin nyo kuma, kimagin nyo kuma. Tapos saan nang itultulit at hold up. Ang mga nudadaka sa mapasama kay Kuana. Ang mga nupatayin da. O may katawa ka. Lipatan mo. Talaga kastanan. Siyempre, agulo hold up eh. Baka saan lang ang siksikat na hold up na. Naminduan na kang hinold up, di ba? Di hospital, kanita plaza. Siyempre, ba saan hold up eh, resuna? Baka no, matiliw isuna kat maayaban naging biktima ti hold up kat itududa nga isot nag hold up ka talaga. Hindi, agkakaso isunan. Sargento, hana maambuti mapaspasamak kang kuana. Ada isunan ti temporary amnesia. Mabalimit siguro may excuse. Nukas pagarigan, awala kit di madangran. Isakit mo. Boyfriend ko, ipatpatig ko. Nukas pagarigan ta, dadakas mapasama kang kuana. Alawan, saan nga mabalot kas pagarigan? Dadakas mapasama kang kuana. Bugbukin da, patayin da. Ayat ang pala isuna. Ano yung tiket mo sa umayakan to pa siya rin di balayo. Sargento, sama ko mahirap na pinday ta. Awan ti sabaling ang lalaki di piyak ko sa ang isuna. Ni Delio. Ore matay itong kaspagarikan. No, dadaka sa mapasama kang kuwana kit matay. Sikat, itudok ang magpapatay kang kuwana. Iti kasta nga ramidam, Sargento. Ore kang uta mapukaw ko di boyfriend ko. Nung kakayat ka. Jack kursunada ti style mo. Ito opisina manunemi madlaw da nga talaga mariribukana. Hoy, kung na ni boss, agbakasyon ka kanupay lang. Hamo may konsistenit trabaho, kapatigas tang mapaspasama ka. Sini, siyak lang arudan ti kakasi, siyak pati mapukawan ti trabaho. Agabsenak, agbakasyonak without pay, anyang arud. Ano tarami nagseni? Kat adam madagit ti pulis nga makamoy suna kang kuana kanakuana. Kang kuana.
nga nagbalinggan nga hold upper, hindi, siyempre, police character suna. Ano taraminek? Tapno mapasublik ti boyfriend ko. Agor ka. At na mapanunod ko. Isingasig ko ka na ito, ya. Ang bahala ka no kayat mo no saan. No kayat mo, di okay. Kahit magbaligi ka, di na siya. Kasano? Ibaga. Imbaga naman. Sinuharod. Ti ay ba ka kaduwag? Bahala ka no, sinod. Ti kayat mo kaduwag. Sige. Baka makatulong madlaking ka ni Sargento. Tsakayat nga kaduwag. Basta, dan ang panunod ko, kasinsig ko. Yung baga ka naging parents ko, manong name it ang singhasing ti office mate ko, kat nagtungad. Kinasaritak ti kasinsin ko, manong name it, bagak ti plano. Sakbedeta, manong name it, tinawagak ti doktor na. Yes, miss. Doktor. Temporary amnesia. Ti sakit ti boyfriend ko. Nga nagbaling nga hold upper, nga naglibas ti hospital, nga ginganay ta at lunch, nga sapsapulin na kiti panakabagitilintag, gamutan nagbalinan nga hold upper. Uwan, doktor. Yung baga ka na kayo, di, sinalsok ko kasanot ka bayag ti temporary amnesia. Depende king kwa na. Ada nang singasing kanyak, doktor, kasi taramidan mi. Mabaling ka di? Ano data? Imbagak manong. Awang kas timang badas. Sige, doktor. Bareng no. Agsublimat lahing dito hospital. Ti boyfriend ko. Naisayang kat nga road ti plano manong name adak manen iti Benz. Nga nakahold upam mi idi kay ni Delio. Nga isumit manen tinang hold upan kanyak ni Delio. Nga badan may isang oras ko manong name. Awumat langin ti mampasamak. Another 30 minutes, 1.5 hours ko. Bumasbasit pa yan manong name tao ti plaza. Matagtakan ako. Ken pati ti kasinsin ko manong name kit matagtakan mo. Ngem, napanunod ko. Hapay kami nga tsak, alayan ti wallet ko. Dito ti apan. Inalak ti bitaka ko na wallet ko, manong name iti unang ti shoulder bag ko, kalbasan na linukatak, takaslad na alaeg. And then, hold up! Effective manong. Abag sumit manong name nga listo ni Alex nga kasing ko. Ti kasinsin ko manong name tinang pang-or ti ulo ni Delio nga hold upper nga boyfriend ko. Nasubraan sabit manong name. Egin ka nga dangos met manong name nga nangayab kam ti ambulansya kit intaray mi ni Delio iti ospital. Timit la doktor manong name nga nangagas ken ko na idi iti nangasikaso. Nasubraan yung sabat. Doktor, nasubraan yung sabat tinang palag ken ko na. Taging ganita kat awang pa'y puot na. Diyos ko, adadan sabat nga nakutog ti utak na. Ken saan lang nga nakutog, baka da mapan nga dara iti utak na. Kasi na Alex, apa nga napigsam namin? Isumiti ko na, di pang-urak. Napalawang nga no. Gani daw dawat ta, sabi ko tasang nga napalaluan. Baka madamdama, garing tumid lang. Aging gawa nung naming, iti may kaduwagon daway nga rimuar ti doktor. Doktor, kumustahan? Ano't nagamatayin?
Roselia, mabali mo sumrek. Sikat sapsapulin na. Amunan tinagang ko. Wen, nagsublin. Amunan ti kinasya sinuna. Diyos ko, napanakadakos. Delio? Roselia, aray ko. Manutin, naitara niya nga hold-upper nga nagpalag kanyak. Delio, dan din makambulan. Sibot na pasamag diti. Nasuro pa yung makambulan. Nga niya. Di ba? Napanta nag-mall, nag-shopping ta, and then napanta ti plaza, gimatang ti mani, nga ibagbaga di uping, nga agbagay ta, and then data iti agkatuluyan nga adadakas nga mapasamak kunana, di ba? Uwen, kada dadakas nga mapasamak kag peso. I'm almost more than a month na. Nadan ka ti temporary amnesia. Nakamamu, awan na mamu. Naging ka nga after 3 days, almost a week mo dito hospital. Hindi pa ka mamta, hold up ko na kanya. Hinold up na. Saka nagtartaray. Nagbaling ka ng hold upper. Agigay nakapanunot kami ni pamuspusan tapno. Mabukaw ti temporary amnesia. Kinontak ko ti kasinsin ko. Kahit mo kasawan, nagbaling ka nga hold upper iti plaza. Saan? Diyan ka mo tinaramit ko. Hanya matin na ito nga pasamag. Nagpepeso na ita, apay ka napasamag. Nakasingsing pa nga tao. Mga opisina, nagbali na ka hold upper. Nasyak ka mismo nga girlfriend mo. Iti arig namin talo na kung hold up. Gabutap apan ka. Yung sa nga bala, sweetheart. Ama muna kung. Habang katawa ka. Awanan ti problema. Anyam nung nagbali na kang hold upper, di tilawan nagdagadi polis. Speaking of police, manong name di sumrek ni Sargento Saldi. Hey, ada warrant of arrest nga na-issue, nga iserve me ti boyfriend mo. Sargento, saan ka di mamaling nga ma-excuse mo na kita adaan ti temporary nga amnesia kamayatan nga naramin na ti kasta? Malaksid, di sublina, di ka tinul-hold up na. At di ka ti-complainan. Kwentayam, Sargento numano, hanggang tamat nga adunay. Ta siyempre, di ka tinul-hold upan na, di ka babasit lahat ti kwartana. Sa bagay. Sige. No, anak ko na di ka ti-complainan. No, may subli, dahil dyan na hold up kadakwada. Kat kastamat ti kasasad na. Okay. Aramitek. Tulungan kayo. Ipagbagabok yung ka, Roselia. And congratulations. Di matuloy man lahat kang laysayo. Kaputa, at damatin no, gusto nga lagip, nitilyo kang ka. Hey, congratulations, brother. Ito nang kasaryo. Gawis kayo tumuta. Tumayak tumit. O rin ang baliang tumit lang. Arkos na kita'y ado nga naskan nga mabuya. Saan nga nagkakaso ti boyfriend ko manon naming rimor matlang ti ospital kat syempre natuloy matlaang nga natulag ti kalaysan. Abek sa naay ka, sweetheart. Natulagan ti kalaysan ta. Saan nga may pabawi pa eh. Saan ta nga mapansin dyan nga plaza? Di mong kaya ti ma-hold up ulit. Intunog ko, nagbaling ka mata ng hold upper man rin. Sila sana ka mamati. Aging kakaragito kaya sana ka mamati. Ti amo kat, nagsubli ti puot ko kat, lipas laing, may mesa lang ti pasama.
nga magpaypay. So, kas makitam ti kalendaryo o data date ken oras ti cellphone mo. Kaano lang di rumor ka ti ospital. No isog pa nakapasamak ng ididamo. Nabayagan deti. Mamati akon. Nga mapay nga ta. Husto nga ta diyem baga di ubing. Nga dadakas nga mapasamak. Nga posible nga mapasamak na ita nga saan ta nga katuluyan. Nga membag nga katuluyan tawat lang. Mamatumod na di ubing nga aglaknakot ti maniya. Nga dumagiti sa pulan. Padasat naman agpadda. Agpahula kang kuwana. Ang mga naiwagahan no, manuntot agbaling nga anak ta. Fast forward, manong nami nakalalagip dedi apasamak itayan ayat mi kanidelyo. Ngem, da kami matlang ta nagkatuluyan, kat noan niya dagitara pahap mi idi isut na tungpal. Nadaan kami ti kabukbukodan nga balay, talong anak, napintas, ang nagtultuloy ti relasyon mi. Ta nagtultuloy ti kinasingpet ti asawak kan kastamatan kaniya. Naraksak ti binangon mi pamilya, tada ti anak mi nga nalaing makaliwliwa nga mabalim mi ipanakkel iti kinatalentuda ken kinalaing da iti eskwela. Karkang kanayon mi nga daw dawat manong na mi nga sapay kuma taawanan ti kas jepay nga mapasamak kada kami. Kadwan daman kas pagarikan sapay kuma tamalasatan min tumutlang man hindi kita lodan to pay uri apan lupok iti biyag. Dahito nga ron ti pagkasalita manong ket thank you ti anos mo nga nagurnos kalpasan nga nag-insend kang ka dito Teliana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa kat sabi ko at damat na ibatik nga adal. Liw-liwa kan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagdangag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rodagyaman nga pagkaya mo, Roselia, unak ko. Thank you, Roselia. Thank you pa nagsurat. Thank you kadagiti nagbuya.